So welcome po sa isa na namang video na galing kay RBTV. Ang gagawin natin ngayon ay mag-reaction video tayo, meme edition. Alam nyo ba ang meme edition? Ha? Kagaya neto, Snow White na naubusan ng apple. Yung nandyan ka pero wala kang silbi. Gago! Unity and peace. Community school as one. Collection. He. Mahina. Mahina ka. When you got accident and you are in the middle of the rank game. Look at this dude. Pre, rank yan. Importante yan. Do you have furniture that can piss off my vegan neighbor? Salesman, say no more. Parang karne. Parang karne. Karne talaga. May na lang ning walay tulog-tulog. Kaysa way mata-mata. Ang reaction. Yung excited ka sa zombie apocalypse. Pero sa'yo una nakita yung si Thomas. Excited ka pa ha? Excited ka pa. Ito malupit. Ground pork talaga siya, no? Sayang. Pero pwede ba yan? Wala pang 3 seconds yan, no? Please, God, let 2021 be a good one. God. You guys still at it. Yung bumili ka ng brown sugar sa mall, pero iba yung laman. What? Hindi nakakatawa. Yung tindahan na ikaw pa mag-a-adjust. What? Hindi nakakatawa. Yung nagtapos ka ng engineering sa online class. Kulang. Kulang pre. Kulang pa yan. Kanang naghikog ka tas tinood ang impyerno. What? Sorry Lord. Yung nakagat ka ng zombie tas sabi ng mama mo, kaka-computer mo yan. Grabe ka naman, computer na naman. Kagat na nga eh. Computer na naman ha. No? Hindi ako mamamatay sa sobrang kape. Mamamatay ako sa kutsara.